So ito na siya mga kapaparts. I-transfer na natin siya dito. So tanggalin na natin tong cover, tapos ipaupo na natin dyan. So ang sekreto dyan, hindi natin dapat sobrang malalim. Safford Jokes. What's up mga kapaparts? Kape! So maaga tayo ngayon umuwi, no, galing sa trabaho. So dapat productive yung oras natin. Dahil maaga tayo umuwi ngayon, pwede tayo mag-garden. So pagkatapos nitong magkape, mag-garden tayo para productive yung araw. So kumusta kayo mga kapapard? Sana ganito din kayo para hindi sayang yung oras. Kasi wag natin iubos yung oras sa barkada, wag natin iubos yung oras sa panonood ng TV, wag natin iubos yung oras sa pagchichika. So habang nandito tayo sa bahay, maghanap tayo ng ibang mga gawain gaya ng pagluluto, paglilinis, pag-garden. Kaya nga yung sayings namin ay makes better than yesterday, mga kapaparts ko. Paano ba maging better than yesterday? Simple lang mga kapaparts. Kung kahapon ay nakatulog tayo ng 5 oras, siguro ngayon pwede tayo matulog ng 6 na oras. So better than yesterday. Ganun lang. Kung kahapon ay nakapag-accomplish tayo ng mga 5 activities, ngayon siguro pwede natin gawing 6 na activities. That better than yesterday. So ganun rin ang buhay. Kahapon ay 51 years old pa lang tayo, ngayon ay 51 years and 1 day old. So better than yesterday. So mas matanda tayo ngayon kaysa kahapon, mga kapaparts. Pogi na mga kapaparts. Agagaling ng magupit. So So malapit na matapos itong kape kapaparts. Mag-garden tayo doon para papawisan tayo. Tayo na mga kapaparts, mag-garden na tayo. So nandito tayo ngayon sa backyard garden, mga kapaparts. Ito kahapon, ang ginagawa ko dito kahapon, kasi tinataniman ko ng sitaw. So sana mabuhay itong sitaw. Pero dapat ko talaga to i-coral dito kasi marami talaga dito manong ng mga kapitbahay. So ito naman ang lumang garden ko dyan, hindi ko pa na-develop kasi nung araw ay flooding to, na bahaan. So ngayon siguro ang iniisip ko na i-transfer ko na lang muna to mga kapaparts, itong seedlings ko na kalamansi, no. So ito kasi parang na dapat na talaga to siya i-transfer sa lupa. Marami pa yun sila doon, nandoon pa yung mga iba. So ang gagawin po natin ngayon mga kapaparts, i-transfer na natin to sa lupa. So malapat pa tong area dito mga kapaparts, kaso lang ang lupa dito ay clay soil, kaya minsan mga halaman dito ay hindi na bubuhay ng maayos dahil sa clay. So maghanap na lang tayo ng paraan kung paano to gagawin. Siguro magkuha na lang tayo ibang lupa sa ibang lugar, tapos i-transfer doon, upang sa ganun naman ay hindi puro clay na lang yung lupa na kung saan natin lagyan yung kalamansi, no. So eto na nga yung armas natin. So para maging productive yung araw natin mga kapaparts, ganito na lang, kasi mataas pa yung araw, alas 4 pa lang ng hapon. So sayang ang oras kung upo-upo lang natin to. Pagkakataon ko na to na nag-day shift ako, tapos maaga nakauwi. Pagkakataon ko na to na may magawa rin dito sa garden ko. So mga kapaparts, let's start. Dito natin ilagay yung kalamansi kapaparts.
So sa nakita po natin yung mga lupa dito, ibang klase itong mga lupa na clay siya, matigas. So mahirapan dito yung halaman natin. So anong ginagawa ko, nawasan ko itong mga clay na to, tapos dyan iupo natin yung kalamansi, tapos maghanap tayo ng ibang lupa, dagdagan dyan para malambot, hindi tulad nito na sobrang matitigas. Dito tambakan ng basura, siguro may mga malalambot na lupa dito. Dito tayo maghukay ng lupa malambot para i-transfer doon, para yung kalamansi natin ay maging mataba. Kasi mataba yung mga lupa dito mga kapaparts, dahil dito sunugan lahat ng mga basura, gaya ng mga dahon, yung mga kahoy, yan isunog pa yung namaya. So maghukay tayo dito ng lupa. Baka lambot ng lupa dito mga kapapart, malambot siya kasi kumpara natin doon. So dito tayo makuha ng lupa para dagdagan doon mga kapapart. Kami pa dito mga hindi nasunugan, oh. Mamaya to isunog natin para pwede na natin gawing fertilizer din. At saka yung mga dahon na to, pag mabulog to, ay organic fertilizer na din siya. Mag-ingat lang kasi marami talaga mga bildo mga kapaparts. Bildo saka mga pako, maraming pako. So ito talaga mga challenge pag sa backyard lang tayo. May bildo, may pako, baka maapakan natin. Kaya na dapat mag-glove talaga kasi for the safety. So malambot, oh. Maganda klaseng lupa. Tingnan lang nyo naman ang lupa dito, oh. Maganda siya para sa gardening. Kaysa kumpara natin doon sa clay na soil. So ito i-transfer natin doon sa kung saan ilagay natin yung kalamansi. Talagang pinapawisan na mga kapaparts. Ito ang sabi ko na hindi na tayo dapat mag-gym pa. Dapat pawisan tayo kasi pag sa opisina lang, sa aircon lang tayo palagi, magka-cholesterol tayo mga kapaparts. So alternative para hindi tayo magko-cholesterol, dapat magpapawis. Dito ay nadagdagan na natin yung lupang malambot kasi hindi tulad nito na parang bato na ang tigas mga kapaparts. So dapat kung saan uupo yung kalamansi natin ay malambot na yung lupa. Dito siya ngayon ay uupo. Ayan, marami pa mga plastic dito mga kapaparts. Ganito talaga pag galing basurahan, backyard kasi, oh. So sayang na naman ang area pag hindi natin ito pagtaniman ng mga halamang bunga. So ito na siya mga kapaparts, i-transfer na natin siya dito. So tanggalin na natin tong cover, tapos ipaupo na natin dyan. So ang sekreto dyan, hindi natin dapat sobrang malalim, na sa taas-taas lang, para yung ugat niya ay madali yung kumalat mga kapaparts. So ganito na lang yan mga kapaparts. Tanggalin muna natin yung cover.
Ayan, marami talaga mga ugat mga kapaparts na palibot sa kanya. So iupo na lang natin dyan sa malambot na lupa. Ayan. Ayan, tapos dagdagan na natin yung lupa na hinukay na naman natin kanina doon na malambot. Diba? Ayan na mga kapaparts. So anong kulang natin ngayon ay lagyan na natin to ng fencing. Kasi ang kalaban natin dito ay baboy, kambing, manok. Kasi nandyan lang oh, yung mga piggeries pa. Pag walan yung mga baboy dyan, diretso yan dito. Saka may mga kambing pa dyan. Saka may mga manok pa. So ito, pagdating ng panahon ng pagmunga ay mamumunga na ito mga kapaparts, dahil ito ay marketing lang, madali na ito mamunga. Napakalambot ang lupa galing sa basurahan na sinusunugan ng mga basura. Siguradong sigurado ay fertile ang mga lupa na yan. So makahanap tayo ngayon ng fencing. Dapat mga 1 metro mga kapaparts i-fencing natin to. Pag malaki na siya, pwede na natin tanggalin tong fencing. Sa pagka ngayon, kailangan pa talaga na i-fence siya. Ayan.
At ayun mga kapaparts, natapos na yung activities natin sa pag-transfer ng kalamansi. So sa nakita nga po natin ay safety na siya, may fencing na, so hindi na siya mapasukan ng kahit anong hayop gaya ng kambing, baboy, saka manok. Hindi na siya mapasok. Tapos andyan na siya mga kapaparts. So pwede natin takpan dito kung sobra talaga masyadong init, para hindi siya matama ng sobrang init. Pwede natin lagyan ng sako dito. So may mga sako naman tayo dito tulad to, para may kunting shade naman siya. Shadow lang mga kapapart. Ayan, lagyan lang siya ng shadow. Ayan, para hindi siya masyadong direct sa araw. So kalamansi, grafted kalamansi, pag-abot ng panahon ng pamumunga ay siya ay mamumunga na rin. So pwede pa rin natin taniman dyan banda dito. Pwede rin tayo magtanim pa dito kasi sayang ang area, no. So dito baka isang araw kung may time pa si Paparts, magtanim naman na dito hanggang maubos yung similya natin, para hindi na tayo nagbili ng bili pa mga kapaparts. So sayang ang area, no. Kung may panahon naman para magtanim. Ito mga kapaparts, kalamansi na to, kahit sa paso lang sa balde ay mamumunga to siya mga kapaparts. Aalagaan lang natin mabuti. So ngayon dito sa akin naman ay medyo malawak pa yung area. Hindi ko na ito nilagyan sa balde. So dito siya, no, dito. Kasi may area pa man dito. Pero tulad kung sa inyo ay masyado na talaga masikip yung area, sa balde lang mga kapaparts, talagang mamumunga na tong yung mga kalamansi nyo. So salamat mga kapaparts sa papanood palagi sa Paparts Joke, the tutorial cooking, gardening, travels and DIY. Chabacano de Zamboanga. Buenos dias a todos. God bless, kapapart. Bye-bye. Safford Jokes.